kauban. Datong. Atong kuan ba? Atong sipat ba? Ay, wala. Wala na to? Pero unya pa to. Ano pa? Kandoson lang. Dapat pa ha? Sige. Sa palas. Last pa din. Yan. Ayos, thank you. Ada pa na ba? Model sa Bulcachong. Here. Here. Ayun na yung ito pala yung vlog, boss. Hungry DAVAO'S. I'm back here at Bulcachong, ladies and gentlemen. There is no other more original food in Davao than Bulcachong. Medyo maalat yung sabaw ah. Let us put the calamansi. Yeah. Yeah. Chili pepper. Walang kakupas-kupas na chili pepper. Kanina I don't know where to go kasi kung pare-pareho lang lagi yung pinupuntahan ko, pare-pareho lang lagi yung kinakain ko, bulalo, balbakwa, lechon, you know, kabalik-balik din yung content ko. So, ano bang bago? You know? Ano bang bago? Anong merong bago sa mga kainan sa Davao? I'm really looking for seafoods. Yung talagang overload seafoods. Sa kaya ako makakahanap niyan. Yung isang malaking bowl tapos full of different kinds of seafood. That's what I really love. That's what I really love to document. So, maraya pa din tao kumakain. Maaga pa, mga alas 9 pasado. And the people are still loving this food. Tinatangkilik pa din nila. Pinabalik-balikan nila. Tsaka meron silang bagong pagkain. Meron silang bagong siniserve. Yung kinilaw. It costs only 150 pesos. Bulcachong 210 pesos. So, pinakahuli kong video nakita, yung video niya, no? Kilala niyo si Mike Dizon? Kilala niyo ba si Mike Dizon? Yung drummer ng The Teeth at Sandwich. Dito siya sa Davao eh. Dito siya sa Davao nakatira. And I'm not so sure kung taga Davao bang girlfriend niya o asawa niya. Nag-vlog siya dito. And wala naman akong
Wala akong narinig na something educational or valuable na sinabi niya doon about sa Bulcachong. Lambot. Malambot yung karne ng kalabaw. Oh yeah. Steak is kinilaw. Kinilaw, baby. I think this is malasugi. Ayan, oh. Oh yeah. A little bit of soy sauce. Little bit vinegar. MSG. Ready to go. Malasugi. Bay, malasugi ninyong kinilaw, no? Malasugi niya, oh. This malasugi. Uy. Sariwa. Presko ba? Presko ang isda. Really? Ayos. Very good. Very, very good stuff. Tapos paresan mo ng ano. Tawag niyan. Bisaya naman ko eh. Paresan mo ng Bulcachong. You know? I have a hangover. Grabe inumin namin kagabi. May nagbisita ko sa bahay. Very close friend ng younger brother ko. Si Kel. Shout out, Kel. Thank you sa Thank you sa napakadaming mong beer na binili. Galing siya ng Canada. Tagal sila hindi nakita ng kapatid ko. And ako rin. Kaya, inuman. Oh yeah. I love it. Back to balik tayo sa sinabi ko kanina about Mike Dizon. Nagba-vlog na din siya. He's a food vlogger. Ito sa Davao nagba-vlog. Hindi ko pa napanood yung ibang videos niya. Pero ewan ko, siguro trip lang niya. Kalingawan ba? Bisaya pa, kalingawan lang niya ba? Mag-vlog. Kasi yun naman niya, inaayos yung vlog niya. Yung camera kahit saan. Makain sila, yung nasa tabi yung camera. I think he needs a videographer or some cinematographer or something. Lingaw-lingaw lang siguro niya ba? Tapos yung audio, hindi masyado klaro. I don't know. Yun ang trip niya eh. Ano kayang inahalo ito sa Bulcachong, no?
talaga man, no? Tagal na akong kumakain ito pero hanggang ngayon yung mahulaan lang namin, yung aming mga guests na spices na hinalo dito. Siyempre, the usual garlic, the usual ginger, onions. At the broth, bakit kulay brown siya? Kulay brown. Tsaka hindi ko maano yung lasa niya. It tastes like nakasarap ito kasi napakalambot ng karne. Yeah. Here. Yung broth nila parang nag-iba yung lasa. Ako sa yes side, butang ako. Oh yeah. Ano natin ng malasugi, kinilaw. Gani, are they reclaiming it? So good. With like vegetable. Wala no, pero mas concentrate eh. Yeah. There. Ang gigamit natin sa hindi siya silicone. Ano siyang oil ba? Aswete. Wala siya star anise. Seed na star na fruit. Dili, seed na siya ng star na dark apple. Ring niya. Somebody from the other table. Sabi nila, star anise daw ang inaalagay dito. Papakulay. Yung, kaya brown siya. Yung brown na star anise. Bulcachong. Yung pesos. Sure ko, ako nakakilo yung pesos. Boss, kay ko. Mountain Dew. Boss na. Boss na tawag sa waiter ba? A gesture of respect. Thank you. I look like shit, man. Extra sabaw. Nakita ko. Oh yeah. That was so good. Kami siya buwan. Kanang Marami pang laman, no? Ito sulit 210. Hanggang. Pwede din to pang 2 tao eh. Really? So what else? By the way, my book is about to get published. My memoir actually. My memoir, The Hungry DAVAO'S is already finished and
it's on the process of publishing. So watch out for that. Mm. Mm. I don't see any bone marrow. A carabao should have a bone marrow, di ba? So, bakit kaya walang bone marrow ito? No? Bubos na? May bone marrow bang carabao? Di ba? It follows. Lahat ng animals, four-legged animals, may bone marrow. May bone marrow ng tao eh. Good. Sarap talaga yung banda sa ribs. Ayan, oh. Ayan, thank you. Diba? Fuck, man. It looked like a dog. Oh, buhusin ko na lang to. Broth, man. Dami eh. Dami kasi umorder pa ako ng kinilaw eh. Video, pantay lang. Ay na, sir. Ha? Ayan na. Pila man to ako ah? Pili ito ka rice, sir. Sara. Isa ka rice, isa ka bulcachong, isa ka kinilaw. Makita, ginalibayad ka ba? Diba? 285, sir. 285. Yes, sir. Sara. Ano naman yung mga agad mo? Tara. Tara, bro. Okay. Thank you, sir. Thank you. Ay, sorry. Mingaw kayong lustre ba? No? Mingaw ba? Alas 10 sa buntag. Nga na bang alas 10? Ang kuwan, lustre, Davao. Mingaw. Mingaw, baby. Ngayon yung hapon yung dito. So freaking hot. Mo siguro mingaw kay Ips na karating inita.